What's up mga katrinding? So may panibago naman tayong mukbang. Ang i-mukbang natin ay burger, footlong, submarine. We also have here mais con yelo. Tsaka halo-halo. Halo-halo. This is one of the most sa Buena Vista and this is snack break Snack po break. ito. Masarap. Isa po silang yung mga tao Dinadayo nila dito, guys. Ganon. Katrending. Napakasarap ang halo-halo nila. Ito yung nila. Ano yung tawag nito? Flagship, yun? Mga flagship. Oo, parang ganon. Product. Top Ito 1 yun talaga nila yung halo-halo na yun. Kasi iba talaga yung Lasa. texture, yung lasa, iba. Wala kang na katulad niyan. Tsaka meron din tayong fries. Sa kanila din lahat to. Kaso medyo nalusaw. Kahit anong ko kasi binili pa namin malayo-layo din. So, Ang mga katrending, sa hindi pa namin sisimulan, mag-pray muna si ate. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for the food, for the water, for the air, for the family, for the shelter, especially for the love. Amen. Amen. Ang mga katrending, sabay-sabay tayong kumain. Kayo, anong paborito ninyo? Sa amin, first bite namin, footlong? Footlong. Sa'yo, Nick? So, Footlong. dito muna to. Diyan. Nick. So, please don't forget to wash your hand before eating. Nag-wash na kami mga katrending. Sa mga kids. So, I'm sure you love this one. Fries. Not eat yet because Saan it's Nick? First bite sa Nick. First bite. Kaniyati okay, big. Ang mga katrending, sabay-sabay tayo. 1, 2. Te, pakita sa'yo, te. First bite. Sarap. Ito, submarine. Sarap din ito. Merong ham at saka itong submarine egg. Sarap. Ang owner ng snack break, napakabait. Hi to Irene and April. Thank you for this. Look at one. Hindi may lang. Pasibig sa atin. Kayo, burger. Ikaw, te. Ikaw, Nick. Ikaw, me. Kain nga nito, me? Hindi. lokal ko din. Kain na to. Kapla, me? Ako. Lami, Tino. Sarap talaga nito. Ang siya lami, te. Footlong or, submarine. Ikaw, may submarine, Mino. Masarap lahat. Sa akin, mas pinakamasarap yung submarine.
Next time may ano din sila doon. Barbecue. Tsaka may mga street foods din. May open na rin sila. Open na. Ketchup. Ketchup na. Ketchup deh. Itong ano nila, halo-halo nila dinadayo at saka na ano na to, na future na to sa mga ano no, ABS-CBN. Tsaka sobrang bait ng mga crew. Hi sa inyo. Thank you for iyawan nyo talaga yung request ko. Super daming tao. Okay. You want? Sure na lang. Halo-halo. Wait. Tasag kamot ni mami eh. Yung fries. Una kasi itong niluto. Masarap sana ito pag crispy super. Submarine te. Dito na. Kaon pa ka na? Ay, ikaw. Dili ikaw, kaunon mo. Ako yung kaunon. You cut it na lang. Ah, sige. Sarap na ng fries na. Ha? Sarap talaga yung fries. Paborito ng lahat halos. Kaya, Nek? Daming gutom. Sarap. Creamy. Crunchy. Crunchy yung ano nila, corn. Ketchup.
This is the mais con yellow. What's yours? You want this also or halo-halo? Sa hindi pa nakapanood sa solo mukbang ng bibi namin, please pakipanood na rin po. Request niya talaga yun. Mag-solo siya. Barbecue. Ito yung masarap. Halo-halo. Ito yung dinadayuhan nila. Sa halagang ano lang? 55. 55. Ikaw, Nick. Halo-halo. Ikaw, te. Halo-halo. Hindi. Ha? Ako. Ayaw. Uy, di sila ganahan di eh. Parang sabaw na. Sabaw kasi ito eh. Kahit lusaw na siya guys, ang sarap pa rin. Busog, Nick. Ikaw, te. Sarap. Ito, yung mais. Pati ka na ano, mais con. Sarap. Ayos ko. Try. Use your spoon.
Mahirap kami. Ika? Kasi, ano yan? Ubos. Ubos mga katrinding. Ha? Ano na lang. Ubusin na rin to mga katrinding. So, wala na. Shout out ka muna, Mi. Shout out to Clyden Gay Pakot, Daphne Makiling, Jobs Official, hello Ate po. Jobs Official, hello po. John Rex Padora, Hi to John Rex Padora. Ma'am Norma Soriano from Hong Kong. Hi po, ma'am. Hi, Ma'am Norma How are you po? Trisha Kate Quizon. Quizon. Hi, Tricia. And Nor Sunga Sunga. Hello Vlog. po, ma'am. Ito, May Miss. vlog din to. Kaya pa, subscribe na rin Subscribe po, na lang guys. kay Ma'am Nurse. Salamat sa inyong lahat. At saka mga katrinding, naubos namin yung fries. Ito lang natira, kamatis. Salamat sa panonood mga katrinding. At saka kung bago pa lang kayo sa channel namin, please subscribe Share. And push the notification button. para sa susunod na mga update. Salamat mga katrinding. Thank you.